Bakit ka pa nagtitinda kung hindi ka naman kumikita? 'Di ba? Sayang lang. So ngayon pag-uusapan natin 'yan kung paano ka magtitinda kasi marami ang tatanong sa akin about sa aking negosyo, kung bakit ang mura ng negosyo ko, ang mura ng mga paninda ko, kumikita pa ba ako diyan? So ngayon pag-uusapan natin 'yan agad-agad. Hello guys, it's Christine and welcome to our family budget. So bago natin simulan ang lahat, ang ating topic na to is please mag-subscribe muna kayo, i-click nyo muna yung notification bell button at yung subscribe button para tuloy-tuloy yung ating usapan dito sa online business. So sa mga hindi nakakaalam, ako yung online seller. At ito, marami nagtatanong sa akin, sa sobrang mura ng mga paninda ko, kumikita pa ba ako? Kasi makikita nyo sa aking mga presyo doon sa aking shop, kung hindi ko pa nakapag-follow doon, GKH Best Buy, nakalagay yung link sa baba. Ang mga presyo ko noon is 5 pesos, merong mga 2 for 5 pesos, kanyan yung mga binibenta ko. So may natatanong sa akin, may kita pa ba kayo doon sa binibenta nyo kung gano'n siya kamura? So ganito yun guys. So sa business, iba-iba kasi tayo, no? Iba-iba. So sa akin, dati, start sa simula. Sa simula, nung nagsimula talaga ako magnegosyo sa online business, nandun sa akin yung takot na baka hindi bumili yung customer kung medyo mahal yung aking mga binibenta. So ang aking presyo noon is, kumikita lang talaga ako doon guys ng mga 5 pesos, 6 pesos, ganun siya kaliit talaga yung aking kita. Siyempre dahil sobrang mura ko, maraming bumibili. I'm so happy na kasi yan, maraming bumibili. Tapos yung hassle ng pagpapak ng mga orders, isa din yun talaga sa pinoproblema ko. Pero okay lang kasi marami akong benta. But pagdating nung tapos ng buwan, kasi nga nililista ko lahat yung mga sales ko at para malaman ko kung magkano talaga yung kinikita ko sa ngayong buwan nito. And nung pag-total ko, as in yung kamay ko is grabe na yung pagsulat dun guys, kasi manual yung aking ginagawa. Kinita ko sa sobrang dami na aking sinulat, ang kinita ko ay sobrang liit lang. Imagine niyo yun. So syempre, dun sa start na yun, parang na-discourage ako na bakit ganun ka liit yung, kasi in-expect ko talaga na malaki yung kinita ko. Kasi syempre, marami yung orders, bulto yung mga orders, ganyan. Bigyan ko kayo ng example. So bumili ako ng item na 10 pesos. Pepresyohan ko lang yan ng 5 pesos. So, ganyan. So, magkano yung tubo ko? 5 pesos lang. Tapos, isi-sale ko pa yan kasi kailangan sa Shopee, may mga sale yan eh. So, pag isi-sale ko na yan, babawasan ko na yan ng 1 peso. So, magiging 14 pesos. So, magkano na lang yun? 4 pesos na lang yung kita mo per piece dun sa mga items mo. Malalaki pa naman yung mga items na yun. So, diba? Sobrang late na kinikita ko. Kahit may bumili sa akin ng 10 piraso, so, magkano lang yun? 40 pesos lang yung kikitain ko doon. Tapos, bulky pa siya pag-pack ng mga orders, diba? So, ganun siya kaliit. So, ganito yun, guys. Hindi naman sa mura, hindi sa mura o sa mahal ng ibibenta mo. Kasi depende yan. So, tanong nyo sa akin, bakit may mga presyo kang 5 pesos? Kumikita ka pa ba doon? Yes! Yung mga 5 pesos ko na binibenta ko doon guys is actually, siya yung mga best seller ko at siya yung pinakamalaking tubo. So, bigyan ko kayo ng example. Yung aking 5 pesos na yun, 2 for 5 pesos, ibali yung isa doon is nabibili ko lang siya ng 1 peso or even cents lang. Even cents. Mga ano lang siguro, mga 0.90 cents or 0.80 cents. So, dalawa. So, parang trick na rin yun para ma-convince si customer na, ay, dalawa for 5 pesos, ganyan. So, pero actually, yung puhunan mo lang doon is actually nasa mga 1 peso and mga, magkano ba? 1 peso, hindi pa siya magto 2 pesos. So, ayan, hindi pa siya magto 2 pesos, no? So, ibibenta ko siya ng 5 pesos. So, magkano yung kita ko? So, di ba, times 2. Lagpas times 2, di ba? So, ayan guys, bigyan ko kayo ng example ng pagpepresyo. Like this one. Binibenta ko to ng 2 for 5 pesos. Di ba? Hindi na masama. 2 for 5 pesos, 80 cents. Ganyan. So, bali 2 pesos yung aking puhunan. So, yung balik sa akin is 3 pesos. And also this one, ito mga paper dolls. Ayan, malaki din yung tubo ko dyan.
So, ganun yung kwenta ko doon. Hindi naman bumibili ng customers ng minsan kasi syempre pag birthday parties, yun. 5 pesos, 5 times 20 pesos, 20 sets. So, 20 sets, 5 times 5 pesos. So, ganun yung presyo. So, malaki yung kita, diba? Malaki yung kita doon. Blind bag. Nabibili ko yung blind bag ng, for example, nabibili ko siya ng 2 pesos at 50 centavos. Bibenta ko siya ng times 2. So, eto naman yung sinasabi ko sa inyo na blind bag. So, etong blind bag na to, eto yung aking best seller na actually wala na akong stock talaga nito kasi wala na sa supplier ko. Pero eto yung best seller ko. Eto yung pinakamalaking kita sa akin sa shop. Etong item na to. Ayan. So, magiging 5 pesos na siya. Though maliit yung nilagay mo na tubo, 250 lang. Pero, pag bumibili naman yung mga customers ko is actually 30 pieces, 50 pieces, 50 pieces, 50 pieces. So, alam nyo ba, yung mga 250 to 50, per 250 yan per piece na kita ko, siya yung pinakamalaking sales sa akin, sa aking mga paninda. So, imagine niyo yun, 'di ba? Kasi, though makonti yung niya, pero times 2 yung pinresyo ko, tapos bultuhan siya binibili. Kaya, yung roll ng money, yung pera, is mabilis din. So, ganon yung aking, Tapos ngayon, so yun nga, balik tayo dun sa na-realize ko na, syempre, aanin ko naman yung maraming benta, marami nga yung stock na nabibili, konti naman yung kita ko. Syempre, parang hindi worth it, diba? Sa pagpack pa lang, napaka-hassle na. So, ang ginawa ko dun, guys, since marami na akong mga followers, marami na akong mga ratings, ganyan, kasi ratings na ngayon labanan na ng ratings na yun talaga sa Shopee. So, ganun na lang talaga yung labanan. So, ang ginawa ko is syempre, nagdagdag na talaga ako, hindi na ako nagpatupik-tupik pa. So, hindi pwedeng nagbibenta ako nang wala akong kita. Kasi sayang lang yung effort at saka yung panahon ko, diba? So, pero may takot pa rin sa akin na baka wala nang bumili. Kasi nga, syempre maraming mga competitors talaga sa Shopee. So, ganyan. So, ang ginawa ko, syempre, nilakasan ko yung loob ko. So, ginawa ko talaga, usually sa mga binibenta ko na ngayon, is malaki na yung kinikita ko talaga. Compared dati, as in malaki yung kaibahan. Pero, good thing is, marami pa rin bumibili. So, sabi ko, kahit pala nag-increase ako ng presyo, may bumibili pa rin. Kasi, syempre, nakapag-put up na ako Parang, ano ba ibig sabihin nun? Parang, nakapag-pondo na ako doon ng mga ratings doon sa mga aking produkto. So, syempre, yung mga customers na bumibili, tinitingnan na nila yung mga ratings na, okay pala to, maganda yung mga nito. Kasi merong shop ako nakikita lagi talaga na sobrang mura talaga ng kanyang mga paninda, guys. Sabi ko nga, wala na siyang kita dito. As in, sobrang wala na siyang kita. At ayoko siyang gayahin kasi syempre, hindi tayo magbebenta, hindi tayo magnenegosyo ng walang kita. Okay? Kailangan may kita pa rin tayo. And, hashtag real life. So, ganyan yung ginagawa ko, guys. So, kung tip ko sa inyo talaga, kung gusto ko nyong magnegosyo, wag yung basta lang kayo makabenta. Wag yung gano'n na, kasi may mga kilala kong ganyan, nagbebenta lang kahit walang puhunan. Go lang ng go. Parang walang sense yun. Walang sense na business yun. Siyempre, reseller lang naman ako sa mga binibenta ko. Pero siyempre, iba din yung, mas lalong malaki yung kita doon. Pag siyempre, kung talagang sarili mong produkto, 'di ba? Parang sa'yo talaga yung produkto, ikaw yung inventor niyan, ikaw yung gumawa ng mga produktong 'yan. Syempre, mas mahal 'yon. Iba din yung presyohan doon. Pero syempre, tayo ng mga nagpe-presyo talaga ako ng kasi wala talagang sense kung magninegosyo ka no wala namang kwenta, no wala kang kita. Ganun lang yung may advice ko sa inyo. Ipagpatuloy nyo lang pagnenegosyo, guys. Push lang ng push, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Kasi ito talaga, gusto ko talagang i-share sa inyo ito dahil ayokong magbenta kayo ng wala namang kita. Sayang lang yung effort niyo, sayang lang yung oras ninyong oras. So, yun lang, guys. So, next time, pag-uusapan naman natin, syempre, ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman ng aking shop, kung paano yung shipping, yung complete, yung to ship.
shipping at saka yung completed orders, kung paano nagaganap yun sa loob ng app. Papakita ko sa inyo kasi alam ko marami sa inyo nagtatanong yan. Oo. Igagrant ko na yung inyong kahilingan talaga kasi ang tagal nyo nang hinihiling sa akin yan. Kaya abangan ninyo, marami akong naka-line up ng mga videos, maraming mga pagbabago dito sa channel natin. Pero ayun, abang-abang lang po tayo. I'm so excited na ipakita yun sa inyo lahat, yung mga gusto kong i-share sa inyo. So ayun lang guys, sana ay may napulot kayo doon kahit na konti, and mag-start na kayo mang negosyo, huwag na kayo magpatupik-tupik pa. Push nyo na yan. So, please don't forget to subscribe and kita-kita kids sa susunod na mga videos guys. Paalam!